Morning, Monday duty. So, kaya nga kanini. Monday duty po, kaning Jericho Village. Actually, kaya ngayon, holiday ngayon eh. So, instead of 5.5 hours yung kanakang pag-obran, 2.5 mo, wala mo, pero kabuwang, pati yung babu na yung bayad ka ni dito. Kasi pin-holiday. Pag-obran kayo may kapit na. So, ngayon, kayong ining offices may. So, gini ka, matuwa kami Ken, bagay Pinoy. Ang morning ko, pero ako mag-supervise Ken, maglinis siya, akong kaya Ken. Unin kanyang babo, cake office. O, rinig kaya may. Thinking kaya Ken microwave. Pupampi pagkaya, no? Kettle, electric kettle. Pouring kaya may Ken ring stock may Ken, mini stock. Pero itong pinakamaragong stock sa kettle lalong. Para ring washroom. Actually, itangabi ako yung panapon ay ng office may yung magkaikini po karing washroom. So yung obra ko washroom ay man maglinis ka rin bawal magpalit ko mong kay paper towels, tetang tissue at saka dito ka kusus ket ang sink kita mo itang pambing yung makakaya makatoka kita maglinis bawal. So, ay hindi kompleto yung tingin ng Pyrex. Kaya hindi ulot. So, ito yung offices. Yan. Office naman din. Third floor. Ayun eh. Lumala na ako mungkin. Ako mag-elevator. Alin na ako. Sigara may elevator ko. Makasara yung elevator kanyang third floor. Pero nung timuntagay ng bangkay, mag-obrang extra. Ito nga offices. At yung masarili ni susi. Hindi makalagi ni Ken. Pero buat ang mag-exit ka, natulala, bukula may. Buat ang paluwal, mabukula iyon. Pero buat ang palubi, may abukula. Yan may, yan yan. Wow. May abukula sa radyo yan. Pati patagi ito. Pati patam. So, dumurot siya dapat ang kaya ito. Mag-check sa akin yung tangkay. Sa ground floor. Muna akong check kanini. Puling holiday ngayon alam masyadong kahit. Pinahandik ka niyan. Check itang cage. Ay itang cage area. Yung number 1 itong deal may maintain mo itang proper kaya pa mag-throwing. Para throwing. Kaya itong karelang recyclables. Organics. Ini ko daning organics. May kuwaya very good. So ini maintain ko linisan kaya mo si suka rin taon dapat mo na yung mantalig lilinisan dapat palis na miyami ni suka rin manog siya lalang marini yung maintain ko ini yung palisan ko kanya nini yung kids number 1 niya ini dapat share yung cardboards din ng papers din ng containers ng giwado. Dito mong palis kanya ng puret ang pagsak mo karet ang kailan. Pat mag-ground na kung gumamit kong picker. Dito ang siwadong pa ka rin bawat lelo, malinis naman. Bawat loob kumalagan ditong magdinat. Dito ang kain sigarilyo. Dito ang pibatan soft drinks. Ilang kayong okay, yari na ako get ang shopping area may clearing, migla ko kay. Dinat papil, nihaluwang kay filters. Ang boring nga ini. Dito mong empty cans, pong bottles. Ayan, mong tawag kay rooftop. Ito. Babo ng building. Pika babo. So, wala ko tayong kahit ang bulong nga malalagas ko rin pole, no? Putang magbara ka rin ang drainage. Putang minurang. Kasimpol da kaliuran eh. Mauran yun. Maran lang, tsaka mauran. So, mag-target. Additional kaya ka na ako, extra job. Ano ay ping rooftop. Gawan ming metong oras. Mayara na kang dong oras. Pintang kahit. Sabi. 40 bucks siya rin ito. Sa inyo. So, gawaming may itong po ng oras. 1 hour. 40 bucks. Extra income niya kapag. Balang once a week ini. Dapat ning over o kaya gawang kay balang Domingo. Okay. Manikta pa babo. Ay niya. Manikta. Manikta na rooftop. Rooftop. Oops. Ano yung rooftop? Lahat ilininis ko na yung misa nini.
Huwag rin makalat na naman. Ay, hindi kaya ko, di ala ko ni. Hindi ginamit kami itong nini. Dati ginamit ko itong rechargeable yan mo. Ini machine niya kanya ni. Hindi tanda. Yan o. Pero kaya kita. Malalaga sa arrival. Chuta na kayong rooftop. Ay niyo, medyo mapali no. Pero medyo lalo siya kay lilim kayo ni. Medyo press kong bagya. Pero po sukarin kayo ito mapali. Sa buntok. Yung choke kayo ng lilim ng tanaman kayo ni. Yung shade. Yan kaya ko. Ito yung. Hindi na. Medyo kaya tayo pa. Dali kanini. Pero pala pang papagyan ko. Ito lo. Dan gulong. Ito lo. Right. Bisa. Paborok tap, preskong bagya, gilalam tanaman.
na. Yun, oh. Linis na. So, ito. Kanina, sobrang dumi. Sobrang daming ano. Oh, lag. Ito. Doon mo tayo. View. Doon muna. View. Okay. Na. Isang ano kalat. Ma-report na bag. Mabigat din ito. Kabayo. Pagod.